Panay tayo sa lipe, pag ako muna eh. Nano may papamilya ko niya? Nino rin may sawa kaya kanya? Hari ni, oy kayo, hindi ngayon niya sa anak yung rin eh. Taganong ka rin ko yan eh. Na? Pora. Talagang makanan ni Hindi Mato. kayo marating. Ha? Talagang makanan ni Mato. La problema ito. Kasi rin ngaliwa, detang ngaliwang kapatata mo. Tatagalog na rin. Dapat ayo lalako yung pangakapampangan mo. Dapat yung kapakdan yung kapangpaan. Magkano na? Iya ko kaya kayo rin, kaya nang balang lipit natin na eh. May kung nakong pamilya na eh. Basta yung detang kayo. Ay, kuha mong kende. Kuha mong kende. Kailan isa? Dua. Apat. Dua. May lakad kayo maging sa pora kanina eh. Oo, nilakad. Lalakad ka na. O makanya kulay nga tanganak. May tangbok ka na burigit. Sa'yo, tadi at sasalikot. Antayo, lang kunay mo. Baka blanja buwak. Misila Binado. Ha? Misila Binado. Ika. Ano ka lagi? Ini yung candy mo. Beri mo rin eh. Ay, ang titang na ito. Titang nga ba? Uy, anak. Ay, tulala. Lawi, Jack. Jack, lawi na ito. Beri mo rin eh. Beri mo yan. Kini ka. Ang kango. Kini. Bah, ati na kang kahit. Ati na kang kini. Beri niya. Sige. Salamat. Okay, Merry Christmas na eh. Merry Christmas din. Tulala. Ay, Mamo Leo!